Yun. Salamat po tayo Mento and like and share po. Si Dominic dito sa Muntinlupa, mga kampayan. Ayan, shoutout mo yung mga tropa mo. Shoutout nga pala kay kila Boss Joven, yan, Boss King. Yan, may gagamba na tayo ulit. Thank you, Dominic. Thank you po. Yun, mga kagamba, magandang araw. May laban tayo ngayon, mga kagamba. Na-delayed yung ating summon, so abang-abangan na lang natin. Hindi dumating at maulan daw doon sa lugar, mga kagamba. So may laban tayo ngayon, ha. Wala muna unboxing, susunod na. I-unboxing natin yan, mga kagamba, yung summon na yan. So shout out muna kay Benedict Javier, kay Justin Rin Bautista, kay Mark Galindez Bernardo, si Carl Almoguera, Carol Almoguera, si Ray Victor Leoncem, Spider Dog, kumusta ka na dyan, Dog? Binisita niya yung channel natin isang araw. Gino De Leon, Jeff Ronda, Fort F, Ian Ibay, Bialin, Florence Eustachio, JJ Cruz from Cainta, Jan Eustachio from Cainta. Saka si It's2 League Gaming, Teresita Pere, Ronald Hyben Quintes. Yan, shout out sa inyo, mga kagamba. Yan, ayan ang picture. Yan. Ano yan, mga kagamba? Yan yung parehas ng buryas yan. Mga ano na ito, mga OS size na ito, mga kagamba. Ayan, oh. Maingay na naman mga aso na yan. Yan, mga OS size na yung mga kagamba. Tingnan nyo. Ito OS yan, pero mas lamang siya sa OS. Ayan, ito yung tao na nung isang araw na nanalo. Ayan. So ayan, nakapili na kayo dyan. Paglabanin na natin. Parehas ng buryas yan. Nagagamba, oh. Iyon. Bakbakan. Uy, lamang yung tala na naman, oh. Yung tala naman ng lamang. Tumakbo yung kalaban ng tala. Iyon, nahabol niya sa likod. Ang lupit. Uy, nakawala ulit. Nakawala ulit. Habulin mo. Habulin mo. Matibay itong tigre na to. Lumabang ka, tigre. Butas na tagliran, tigre. Yun na naman, lumaban pa rin yung tigre. Pumiskis din yung tigre. Natulala na yung tigre, magama, pero umakit pa rin, no? Nalubong. Uy, ang lupit ng laban. Grabing labanan to, walang umaayaw. Nakawala na naman. Parang hindi na rin alam nung tala ko anong ginagawa niya. Nabinom na rin siya, Kamagamba, tingnan natin, ha, kung anong mangyayari dito. Pagharapin natin ulit. Magalaw pa rin tigre, gusto pa rin humarap yung tigre. Lupit ng laban, makagamba, Nakailang dakmaan. Ang gandang panoorin nito. Ganda ng laban. So, paano kaya to?
So patay na itong mga gamba, itong tigre. Bagaman mahina na rin itong tala, pero declare natin talo itong itong tigre. Panalo yung tala kasi malakas pa yung tala, nakakapanlakad pa siya. Ayan. Oh, grabe. Grabing labanan mga kagamba. Grabe itong tala na to. Tatlong panalo na yata ito. Lalaki ng size nito mga kagamba. Sa OE size na yung mga yan. Oh. So yun mga kagamba, hanggang sa muling pag-upload. Ang ganda nung naging laban na to. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita din video. Like and share po. Bye!